Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti bihag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti bihag. Dear Manong Nemi, Dear Manong Nemi, dududwa kamin kini mama Manong Nemi dagdenden na. Dito, dadamatan pamilya dagiti kakapsat ko nga talo na ikamang da iti adayo. So ako na ni mama, kaniyak Manong Nemi, nga magkiasawa akmaten. Tapno di kasta, ket adan nayon mi. Ket ti ko na namanong, no magkiasawa ka ihang. Asapol, engineer. Di ba kiasawa? Mama? So nga ni engineer. Roger nga engineer. Iti kayat ko nga baling asawa. Kasi ano ko mga ibagayo nga baling asawak ni engineer Roger, mama? Kasama nag-araram kanya. Ibagakangwa na ang arman na ka. Tapos sikat nagbaling asawa na ka, nagbaling matamanugang ko iso na. Lo kayat mo, oray tamad lang. Tawaga kiso na. Mama, adan kay nayat ko, amoy yun data. Asin no, na dyan nadulpat, nadungrit, nga mason, ni Wilson nga mason. Ma, saan nga nadungrit at uwan no nadulpat nga magbagayo? Kasano kung magsaan nga nadungrit ka nadulpat? Kat mason, igam ti semento? Ang ano may dito, kat agat semento? Nga semento ti ima na? Natamanin, mami. Nagbaling ka man nga mami tawag mo kanyak. Tapos nagbaling nga mami tawag mo kanyak. Basta po nga engineer, ti pakiasawaam saan nga mason. Mama, apin namin nga kayo tagpili. Karbangak ti mangisurukin ka. Gabutad na kami natin babae. Si kakakaiso na nga nabati ni Danak. Kinam din kakapsat mo. Sino na kita na asawa da? Pasig ka professional. Nabibintas na biyag da. Din to ta, sika, nga kabsat da. Makiasawa kanto ti mason, agat semento, nadulpet nga nadugot. Mama, pilyan nyo kumamat na kiti word nga ba, aramatin nyo. Ano naman ko? Ang gusto nyo bagat? Nadulpet, nadungrit, naangdod. Saan nga nadulpet? Saan nga naangdod? Saan nga na... Kanikalinte gam ata hanubyom nga rod. Ngam saan nga mawalin ko nakmet. Awan ti sabali nga mapaturay no saan nga siyak. Handa ka ba lang ti babaek? Ngurubeng sikat magisoro siyak ti rumbeng katong palem. Dahil talaunay Manong Nemi ti pagkunkontraan mi. Ken ni mama. Kahit ko kumamaten ngayam amo ni Wilson kang kuha na Manong Nemi ngam tinakaya. Di na pa nakit-kita. Ibaga na ka din nadulpet, nadungrit, nadungyod. Yun to tano, makapagdigos lagi din ni Wilson. Numalpasin trabaho na, makapaglabar. May katamad na semento, iti ima na. Namang lumat isuna, samad nga nagwapo. Nagwapo ni Wilson Manong. Kaya nabudno na
ado idit agkras kang kuana. Ngam ti pagpintasan na, siyak tinaram na. Kada kami naming nga sales lady department store nga pagpapaayak. Ado idit agkras ka di Wilson. So nga nag-asatak ka no, tas siyak tinaram na. Irin to ni Engineer nga Roger nga bagbaga naman naming medyo malakayan pa yung baro. Diyak Mario, 35 nan. Sa engineer nga peso manong awan ti magulang langlangana. Teko na kon nga awan pesong ka nga uri may salaga dut ko manong nemi no kasta nga makita kisuna. Di makadakis manong nemi di nga oras tinawagan ni mama ni Engineer Roger. Impanggang na pa kanya ka, new speaker na pa eh. Hello, Engineer! Ay, Madam, nakikayam, nakatawag kayo man. Agad kaya ka na kumakumustahan, Engineer. Agad na sayatak ba't, okay lang ba't, Madam? Sasarunod kita'y awat ko nga kontrataan. Nagat, busy ka nga rin no kasta, Engineer. Gasta ng peso, Madam. Masangom to kuma, umay kan to kumain to rabi. Dito balayo? Umay kag dinner dito eh. Isa ganang katiga, espesyal. Gusto nga putahe at iluto. Pagustom tilutok sang ka di, Engineer. Gusto nga rin na, Madam. Kababaram tumad din na sarong karanti ka kay so na nga. Nabati ka anak ko iti sidong ko. Ni Nena. Anat madlaw yung keng kuana, Madam. Kaya't nakadita nakyo. Kaya't nakapigid din nga saan. Nagsipot ta engineer ka. Ang mga pangayan naklaing. So nga, dapan nagbuteng ko nga agarim keng kuana. Hanggang butbuteng engineer. Sesado ko mga rutmat kumat. Rumbeng nga aklunan ti anak ko. No saan nga si kagat. May saka nga engineer. Yeah? Hello, may kanto mo masyar. Sige, Madam. Umayik to. Si ur-urahin ka. Sikat mong ur-uray ka niya, Madam, munot anak mo. Ay, na kami nga dua, kagruraan na kininena. Hindi malpasdan nga sarita, mano. O, nangig mo? Imbangig ko kin ka. Tapos nagkastakit, agsagana ka. Ope ko mga siyak tagsagana, mama. Kailangan nagsino ko mga rod. Dahil tinag ko nang agsagana kayo, di pangrabyan. Ay, gawa na. Agsagana ti pangrabyan tayo. Ngayon isagana man ti magim para itiya panangsangom to kini engineer. Ngayon to nagsangom kayo, agad ibaganon to ken katay love you. Mama, dahil sama ti kursunada na. Imbas nga siya. Ay, nagloko ka. Bakit ako? No may baloak. Balo kayo. Apay ko man bakit kayo kita adan sabot pala arim nyo. Ay, tila bagbagam. Sika ti kalkalikagom ko, Nena. Ti pagsaya atam. Saan ka na dyan nga nadulpet nga Wilson nga mason? Ti karkarit mo. Pagkumpara naman, contractor nga engineer kontra construction worker. Sino kaya mo? Engineer o na di obrero? Ha? Diyag paspasoldo o diyag sweldo? Nilang Wilson, di patpatag ko mga. Kahit no umay man kas pagarigan ni engineer, di dakit mga sango kang kuana. Dakay gahayam di mga awis kang kuana. Saan ko itong kakasango? Hoy! Saan ko mga nagbalingatang kentiolo, ma? Nena? Basta siyak ti matungpan. No umay dito ni Engineer Roger Sangweb. Kahit no ibaga natin, I love you kang ka. I love you to. Kalo sigod. Kalo ni mama. Hanto pulos mapasamak data, mama. Ang sipot tawan pulos bariknak nga ayat kini engineer. Imay ngagpaiso manon namin Engineer Roger. Kaya di namain ni mama nga da isunan kat madamang ngaglut-luto. Ing kaloktan diri daw. Ing kapastriken, pagtugawin kat nagsalita kayo. Kamayat ang isagsaganak ti pangrabyan tayo, ha? Alag ko di kain, kat ni. Iso day dyan. Inaklapas trikin, mama. Namtsak sangwan. Dulo abay na magbagam.
Idi lukat ko tiri daw manunemi ni engineer ngagpaiso. Umis-isem, patingipan na manunemi kay tropagi. Napimpinas ang naurlos ka na putputo jingipan ni Wilson ngam da ito ng engineer. Managsigarilyon sapit agatrungrong. Ken dakkel ti pamatik nga naling uminom ti arak da ito ng engineer. Dahil rabiim, nena, ay kasamat ka na kay engineer. Sumrek kayo ta urayin niyo ni mama. So masapul nyo ang kani? Sige ti masapul ko. Sumrek ka. Pinastrek ko manong. Kung naktupay ngamin nga da, italtalikod na manunemi, nakatalikod di duwang nga ima na. Idi irwarnan manunemi ay pakita na flowers for you. Hala? Nanginginan sa di kita nga sabong, engineer. Talagang nangingina para kang nga. Kensa lang sabong. Ada pa ipasurot na nga imported nga chocolate. Paborito mo dato yun, di ba? Hanak bang manangan ti chocolate? Ni mama awatek dagito ita edad kunto kini mama. Saan nga para kini mamang mo? Para ken ka. Sige. Agyaman na engineer. Agyaman na karoon para kanya. Agtuga ko rin engineer ta orayan tat ayab ni mama no may ready to ti pagdineran tayo. Panawak ko mga manunemi ng pinagunyan na. Nena, papanam? Ay, inaglatis silad ko, engineer. Dinagkadisangwan. Urayam ni mama, tas sikat isunto mang sangking ka. Sikat ikahit ko. Apay nga talikodan na. Nagtugaw, please, tugaw. Sangilyom ko mati pasangil nga sangili. Nagsubliyak itugaw ko manong. Tanya nga minti pagamit niya. At the boyfriend mo, at dan engineer. Wilson tinagan na. Ano trabaho na? Construction, nagpadpada kayo? Ano? Engineer mo ito na? Mason. Hanggang magkawar nagpadpada, hanti kahit ko sa wan, at da kahit construction nga doa. Wanan da ka mga construction nga doa. Siya ti contractor, siya ti engineer, siya ti agmandar, siya ti bus dagiti obreros ko. E rinto ibagbagab nga mason kat may salang ka dagiti obreros ko. Saan nga gubobraken ka? Ti boyfriend ko, engineer. Ay kasla jet kahit ko sa wen. Nagdakkel gaib ti kidjat mi. So kadit kayat mo? Nambas nga siya. Nalado ka, engineer. Siya ti kayat ni mamang mo. Di da kay kini mamang yut. Di da kay kini mamang ko ang-asawa. Yan tangay kat baro ka kat balo iso na. Sika ti kayat ko na yun. Ngayon damat ng boyfriend ko, sir. Engineer. Sorry Unang ti kayat ni mamang mo kat siya. Ti kayat ni mamang ko kitsika, ngam saan ka matakayat, engineer. Sorry amok nga mawatan ti kayat ko sa wen. Kanamok nga lalaki kang umanugot, ken mangawat ti panakapaay mo. Kinunak manong nemi, prangka isuna, isungsungbat kumat, akit prangka akmet. Nangag manong nemi ni mama, dakiti salitaan mi kat imay nakibiyang. Pasensya kan ka dati anak ko, engineer, agang angaw lang. Pag sintiran na kang ka, not makunam, baka basta mamati ka matang, isarding mo ti mga luko tirik na na. Ang luko yung tirik na na, tawang pagdana kami engineer. Tadwat at ti mga luko tirik na na. At daman boyfriend ay isina na ito na dyan nga, nadulpet nga mason. Sika ti kayat daan to, at siyempre engineer ka. Naroon itultuloy mo ti may mga pasyar kang kuwana, hindi itultuloy mo ti mga ted kang kuwana ti regalo. Baka saan ton nga sabong ti ted mo madam ton maminsan, no na chocolate, baka do, arwatam to dati anak ko.
Nagasagana ka mangipaay ti anyaman nakasapulan na, Madam, no ayatan na. Kaya't mo sawan, ayatan nakapailaw mo na, sakbay regalo. Sige, regalo. Pangalo kuyak itirik na. Engineer, sorry no, dakto ay kayat nga awatin di kiti regalo. Ta saan ako maawat ti regalo? Iti kaawam met relasyon ko. Hey, tal na ka man! Ay, pasensya ka niya, engineer. Ay, mong gayam. Nagkasaganan tila misaan. Ito yun, mga rabi. Ori sa anin, madam. Ha? Ori sa anin. Dagayam naskin nga tendara nga party. Jack tun makapanganin sa dyan o mga anak dito. Ay, may saganaan ka, iho. Di paboritong, di manin sa kanag, hindi na misang ngimay ka. Sa anin, madam. Maminsan tulangin. Inakon, ha, nagbibayagin. Ay, kasi sige, engineer. Thank you, Kada ito sabong, kan chocolate. Ay, minto maminsan, engineer. Saan kanton mangitugtugot na talaga saan kanton nga awatin. Talak. Alay na ka rin. Hindi makapanawan ni engineer manong name inong tanakit din ni mama. Katam no magpatinggan ti ungat na manong tinalaw ko, napana ko nito silad ko. Hoy! Bastos ka ba na makapalagsasaw? Nagsubli ka nito, oy! Diakon kaya't pa yung mangigdigdi pagbagayo, mama. Sige, agsubli hindi ako nito silad ko. Uy, di ka pa nangan! Mga anak tulatan ng mga bisinak, mama. Dakayat yung mga anin na may isa. Manong nimi amok nga banang bastos kan katang makakita nga tangken ti ulok. Iti saan ko pa nagtungpal iti inak. Ngayon depende mat mano. No pagsaya atak ti bagbaga ni mama apik din nga tsak aramiden. Ngayon gabot na pagdaksak mat. Ipilit dak din ni engineer. Idin to saan ko matakayat manong nimi. Nabanak madlang nangan di mabisinak ng naturugan ni mama manong nimi. Malakip ko nga tawagan ni Wilson. Barbaring naman pinakaturog ko na. Kadak peso, sinong batan na? Hello, sweetheart. Hello, Wilson. Oh, mahilo ka? Hamit ha. Kaya pa nga timawag ka, nasaan ka mahiliw? Sika ang kamahiliw ka niya. Kang kanawin na kamahiliw ka. Nga na mabaling ko, makakitatan, mapasama ka na daw. Hindi ka makuray. Manopay ng bulan. Bulan unang taon. Aldaw ko ma. Aldaw ko malahingan ti urayag. Abay nagsanay ka. Nena. Pinasirnak ni Engineer Roger. Sinong Engineer Roger? Ti engineer nga ama mo ni mama. Nga ni Engineer Roger kayat ni mama nga. Pakiasawa. Ano ya? Kung naman ano, awan tagal-arong kengkan, kalpasan nga adan relasyon ta. Anak ko mamat arman ni engineer nga ni mama ti mangibagbaga nga arman nak ni engineer. Ta imbaga ni mama nga ni engineer ti kayat na. Nga barakan niya. No, pa ulit-ulit ka ni mamang ibaga nga awan ti sa baling agpili no sana siya. Di na karot kahit ni mamang mo, no kasta. Asa nung karot, nung maasawa ka, kahit dinakmat kahit ni mamang mo. Kasi pagaligan na umaykab itong mga sasawa, baka no, sana kami apastriken ni mamang mo. Wano saan kat sikat mangpastrek ka na kami, ngam ni mamang mo, parawarin na kamto pagtalaon. Wilson, siyempre naturuturay ti inam ng mitis ka. Iti mismo nga pagtaingan nyo. Kasi nang harad nga makapag-asawa ta. Awan ti sabali nga matungpal no sangas siya, Wilson. Mangnamnama ka. Saan ka kasinahay ka kasta, Wilson? Imbagak lang na ito, tapno, di mo kunan nga dilim-liman ko. Tapno sa anak to mabigla. Ito ni bagam nga, aksinatan tam, engineer di pakiasawaan. Saan ka di?
Sana kasta, santo mapasamag deta. Sikat kayat ko. Ore mano nga engineer dita, ore mano nga arkitek, ore asino dita. Nga kayat ni mama nga mga asawa kanyak, tsakayhan. Sikat kayat ko. Sa bagay, adamat ka di kalitangan ni mama. Siyempre, kas may isang ina, ikalikagom naman ti pagsayatan, ti anak na. Anak pagsayatan ni bagbagam. Kat siyempre, engineer kontra mason, laman. Engineer na engineer, kam sa anak tumat ka naragsak, tas ang kumat nga ayatin. Masursurum to nga ayatin isuna. Wilson, nagor naman. Kasalanak na idurudurong nga. Saan kang idurudurong? Ibagbagak lang tibukod ko ang opinion. Nasasetot biyak mo. Itidan na ti may isang engineer. Ngamit isyak ang may isang mason. Manulang ti sweldo. Ket, anang arunan? No, pagsaya atam laki di, sa nga bali nga masaktanak. Saan ko akayat na yung engineer? Sikat ikayat ko. Patpata ka laki ni mama. Abi baga mga patpata kami. Una natin idurundak kada yung engineer. Ni mama, ibagbaga na nasesiato tibiyag ko, no, ni engineer, imbas nga sika. Kasta man tibagbagam, nasesiato tibiyag ko, ngamiti sika. Tako nakaroten, ure man pa no, adok kwarta na tamay isang engineer, suna kontraktor. Ngimsang kumat ngayatin. Hanggang to pulos nga rugyang nga susuruan ngayatin. Gabuta sika tipat-patek ko. Wilson, sika, malaksid ano. Di na ako nipat-patek. Ipat-patek ka unay-unay. Nena, mitlagayam. Di, saan nakngarod nga iturduron kini engineer? O kasta, siyak ti kayat mo. Sika. No sika, o no siyak ti kayat mo. O may kang ngarod mga sasawan. Ito ka, no? Sika. Nagur ka, te pakamukto pa laki ni mama. Sa doon pagtulatan ng itong ka, no? Saan ko pa ka na ibagara itakin ni mama manunemi ngayon pagtrabahuak na ibagak. Hana, na? Panggapenda Wilson ti umay mga asawa. Ket, ano problema nga ron? Kuha, ani? Siyempre, saan kayat ni mama? Kaya saan na kaya agad dihan na entertainment ko mga asawa. So, ano nga teramidag? Kaya, sumurot ka na kay ni Wilson. Iawid na kan di balayo. O ano balay da? Jack man garot kahit akastat mapasamak eh. Di kahit ko kat umanugot matlang ni mama. Di ibagam nga umay da naskang kadig yung pakatak ni mama. Kaya wala na tapos mo na sa ganaan na. Ikasan no. Tapno maamuam aramidem. Tapno maamuam no anyat resulta na aramidem. Hanggang nga ngata-ngata no anyan tot mapasama. Kasta rod tinaramid ko manong naimi pinakamuak ni mama. Mama, ito ko may baga ka na kayo? Nanay, bagam ka di nga mayat kang kini engineer. Unaya baka di manin, tapos may nakapasyarin. Ma, amoyo, saan nakapudlong ipatpatig ni engineer? Pagkunam, kasta. Tanong ko may ipatpatig na. Saan nga naskan pa yung ayaban nyo tapos pasyarin na? Di so voluntary ko mga may pasyar kanya.
Abay, nas kang ayaban nyo tapos napasyarin na. Hala, anang ortinas ka ng ibagam. Kaya tinda Wilson, ngumaydak, as asawain mama. Anya! Nga mabalin. Diyak kayat ti sumango kadakwada. No diyo kayat ti sumango. Di siyak ti sumango. Siyak lang ti makitulang no inton kano. Iti pa nagkasarmi. Kaya saan nga mabalin? Ma, saan akong nga minor? Makapagdesisyon na. Ore awan ti pamalubos yo. Mabaling kami nagkasar, ore awan pamalubos yo. Ngabot kabayla mo, ore awan pamalubos ko, kaya makapagkasar kayo? Aramidem? Hindi ti klasong nga anak. Supringam ti pagayam, pagayatan ti ina. Pagayatak, supringam. Ma, saan kumat kami nga kayat ti kayat yo? Saan ko nga kayat ni engineer? Ken pati ni engineer, saan nga seryoso kanya? Tano seryoso ko ma? Ulit-ulitan ako, matibang pasyar kanya. Tagasan ako, kati mo kami sangwan. Imbagang pa yun, nga samong nga kayat, nga awatin no, daman sumarunong nga uyumay na, regaluan na ka. Kaya talaga ko mga interesado kanya, ipapilit na ko ma. Nga mahumait. Alaman, saan ako mapinasyar dahil yan, o saan yung inaiban? Hasta ka, tiyak kaya. Tiyak kaya ti sumango, ti sinuman nga balintong may ditoy. Wala yung taramidam. Ma, please. I-schedule ko para ito numay nga Domingo. Numasudot kayo nagluto, siyak doon nagluto. Para ti pangal daw. Pangal daw ito numay da. Sino da? Da Wilson, kanti amana. Dua dalaan. Tao matinti inana. O kahit yun, numakurso na daan nyo ti amana, baka no agkasartiin na kin ama, kanti anak. Sulamin niya pagbagam. Nung kasanot kinadulpet, dahil nga Wilson, yung mason, dakal ti pamata kakasya, madya amana. Imbagak manong nemi kini Wilson no at nagsaritaan mi. Di akan din to kano sumango ni mama no umayda. Sinard, padasin na lata. Umay kami. Domingo. O sige. Pero saan tuman ang sumango ni mama? Mapagtutulagan na tulatan di kasarta. No talaga nga, kahit mo nga kasarta. Nagasagana akon. Adamat na ornong ko. So lang at mag-asawatan. Siyempre, panawam to ni mamang mo, isang ba't kahit to'y balay. Ore kidawag kang kas pagalikan, na sikat tumipon kanyak, sikat isang ba't ko, awang kadwa ni tatang no kan eh. Awang mat kadwa ni nanang kun, ay ni mamang kun no kan. Kaya no siyak isang ba't mo, kadwak ni tatang. Tapno, ada ni mamang mo, ada mo di tatang ko. Sige, pagtulagan dan tulit ha. Di umay kayo itong Domingo. Sige. Magagmidlaing ka ni mama, manong naming itong Domingo. Ana, talagang ipapilit mo? Wan ma. So, sige. No ayabam digit agama, ayabak met ni engineer, agraman ti partido na. Intun ka no ma? Intun Domingo. Pagsasangwan tayo na. Ma, hapi kasta kayo. Hapi era na yung ayabanda engineer. Iti aldaw nga ayabak dagit agama. Nga Wilson kati amana. Tapay. Sikalat mayat nga agawis. Wala nga umay da mga asawa. Di umay mat mga asawa da engineer. Ngayon ni Wilson ti kayat ko. Diyak kayat ni engineer. Asinuntot mapaturay nga ron. Asinuntot sumuko.
Dagidin to nga agama nga engineer, wano kita'y agama nga mason. Unay kami tayo, mama. Api nga saan nyo nga respetarin ti desisyon ko, nga anak yo. Pagsayaatan, ti pampano ihasan ko, pagsayaatan, mama. Gabutasan ko ang kaya ti engineer nga, yes, asawa yo kanya. Saan ko na atipama nung nemi ni mama? Bagang napay manong nemi. Diyak ko makayat adanggan manong nemi kahit ko adanggan tapos na makapagsagana ako na. Tinawagan na ni engineer in loudspeaker na. Hello, engineer! Ay, madam. Tunano nga ulitan man yung pumasyar dito baray. Bising-bisya kami, madam. Umaydan as asawaan, ti anak ko. Sino may mga asawa? Nadulupit nga mason nga nobyo na kano. Agraman ti amana. Nga sigurado nga nadulupit mo ti amana. Alakit no isuday ti mapasamak, madam. Di mo ka di kayat nga isabay, ti may mga asawa ti anak ko, engineer. Abay katawa ka, engineer. No, umay kayo mo't sumabay nga agama. Tamuket nga balo ni father mo, anin daddy. Una mo nga daddy at awag mo na, baknang kayo nga ron. Sige, madam. Umay kam tong Domingo. Apin nga amom nga Domingo, jak sabi na ibagay itay. Amansa, madam, yung bagam nga Domingo, umay da. Ala, sapsapain yun to. Masapul nga adda kayo dito, sakbeng nga, umay matagiti agama. Sige, engineer. Ay, engineer. Sige, madam. Kasaritak to rin pa ba? Ay, ni daddy ko na kuma. Alam na mahal kayo, engineer. Graman ki ni daddy mo. Tapos pagkarikad tumay kayo, saan ka din nga nasakin nga, dakay tagbalon? Mga asawa tagbalon. Uwan. Dito ti anak ko, iso ka mangluto, iti para ka na kita'y agama, nga mason. Kanda kayo, baka no, si bubukil to nga letson, ti itugot yung engineer. Sige, madam, apikit nga saan. Alis to lang bagaleta. Pakaamok lang, di kita ubing ko, magremedyo ti taletson, kanda dumapay nga makandi. No, kayat mo, madam, yun una akong dita ti banda. Hana? Ada pa banda? O na. Rabi ti Sabado at dabandan. Ti Domingo, umay kami maten. Nagkasaganan tumutin na kita makmakan. Kastaman ti ko na kong kahit dyan. Kahit agibagaak tumutin ka na kita karuba, nga dan tupadayo ito ti Aldaw ti Domingo. Kahit umay dan tumut pala agabuyag, dengag, iti banda. Iti Rabi ti at Sabado. Gawin, madam. Okay, madam. Nga mawang kayo ito, mga ibaunak tulad at ibandatan, live band. Nga yawis yung matan na kita kalukaran yun, o may dagbuyag, dengag, iti laing di kiti ipatulod ko rita nga banda. Gragsak tayo, bisperas, iti yung may panangas asawa kini nena. Lawan engineer. Tas akam tulad parang kini dati, iti kaaldawan na, iti Domingo. Lawan engineer, lawan. Namnamay ka, engineer. Awen, na madam. Mamakunam kanya kon. Gabuta talaga nga da kayo tag-asawa kini nena. Alagad mamakunak to ano, talaga ag-asawa kami. Oh, naging mo? Mama, api kasto tiraramidan yung kahit wala nga ipanagnagkan ka, nga napimpinas nga amang iha, ngay jay kamay kamang ngayong karigiti mason nga nadulpet. Ano? Baka mabali mo pa lang nga kanselen. Di siya nagtulagan nyo ka na dyan nga nadulpet nga mason. Nasaan dalangin nga umay, mababay nandalang. Ang asam deta, bisperas to umay da panangas asawa kang ka, da engineer, kat adabanda. Ito ito ba't nga pakamok? Nga umay dan to pa iti kabigatan na at dan to padaya.
Mama, ana, at dapat na sa mga tawag ka na dyan nga nadulpet nga mason, nga ipakaamom nga saan dalang ay, umay tumat, makidaya. Ngayon saan tayo ito nga, agsasawa nga mangibaga panag-asawa yun. Ulitek, ori adan to na kita agama, sa anak to nga sumango ka na kayo. At adan to nga sangwak na kita agama nga engineer. Engineer magkatama ni Roger. Agpadpada ng engineer. Nagretiro ni daddy na iti gobyerno. Nagtrabaho dita DPWH. Tamamok nga rin dita. Sige mama. At sige. Ipapawim, nga umay na kita agama, nga mason, uno may dan tulat tamat, makidaya. Alak daw, nasayad ba't lat tamat? Tamno ni kasta, dahil dito mismo nga mason, iti mangi baga, nga lipatin na kan, kapot na, awan tumatilaban na ken ka, awan tutlaban na, kan ni engineer, hanggang naibagak na itama nun nemi Kenny Wilson. Sorry, Wilson. Yung talaga nga tsak pulos maatipan ni mama. Inrantana. Naamuan nang umay kayo yung Domingo, tinawagan naman ni engineer. Kahit umay takanuman. Rabi ti Sabado, takano ibaundan nga banda. Kabigatan na, sumangpat na giti. Agkarga ka na giti. Taraon. Nagpadaya kami nga di na oras dito eh. Ito Domingo nga yumayo. Igari pa ni mama nga, saan to kanu asumang? No adda kayo. Wilson na nataramidan ta. Ore no anya taramidan ni engineer. Talaga ati mo kayan. Awan maramin na, di ba? Talaga. Ipospon tayo so dalayan ti umay. Ti kahit ko kinumay kay lata. Pilitik ni mama nga sumahon to kada kayo. Sige. Kasaritak ni tatang ko. Nonyat ko na. Mamam to, sakbay ito Domingo. Iti trabaho manon nimi madlaw di kiti kakaduwak nga dapakariribo ka. Madlaw man paspasama ka ane na. Da problema, umaydak nga rin asasawain na eh. Ay, kita sino? Ni Wilson? Wen, ngim umoymet makirana ni engineer. Anya? May ganon. Duwa nga nobyo. Iti agrana. Agrana nga. Umay mga sasawa. Hangkumat nga nobyo ni engineer. Duwa nga lalaki ko na malangin. Duwa nga lalaki ti umay mga asawa kang ka. Nga agranada. Yan ang masamak nga ta. Agranada. Magranada. Magranada. Nagranada. Makadanto bumtak nga granada. Sino nga tatandang sangwam? Siyempre, diya kayo nayat ko't sangwag. Sinong tungar di bang sango ka na engineer? Di ni mama. So gayam da nang ayos ka dakwada. Di ni mama at sumango ka dakwada. Sinong di bang asawa ka ni mamang mo? Diya ama, uno diya anak. Diya kumawatan di kasi nga raramitin ni mama. Manano kami nagtumpal kang ni mama mo? Ana? Tungpalik ni mama? Come on. Baka agbabeso ka na sa siya at tibiyag mo no ni engineer, imbas ka ni mason. Saan tumapasamak na ita? Ani? Awat sa baling nga patpatek ko saan ni Wilson. Ito lang ano ko ha. But nga dan ni Wilson. Uno kwartaan dan ni Wilson. Sisirapan dat kwarta. Awatan na, tapos isin na ka lang.
Saan nga tamat nga ramidan ni Wilson dito? Anya tayo mo. Unubugbugan da. Papatayan da. Ah, Diyos ko. Sabi ko saan mapasamang tigas ta. So nga, nagsakbay kay lang. Nena. Tapnawan ti mapasamak ang gulo, nabibitas no, sa mong pagranaan na ganito. Bayam nga umuna pa lang, ni engineer, sa biglaim tumit, nga sa nga alien ni Wilson. Nga di mo ibagbaga kini mamang mo. Kasta ka da, di mo pasamak. Kito, dati may singasing ko. Ano pagranaan mo da, ang mga nadakas sa pasamak. Isong yung bagam kini Wilson, nga, saan na pa ilang umumay? Ewan kaya, anat lugan ni engineer kastang umay. Siyempre, kutsi. Ni Wilson, no, umay pumasya. Hampay mo yung pumasya. Yung anak at lugan ni Wilson. At ang motor na, antang, kurong-kurong. Agran natin kurong-kurong kin kutse. Engineer kin mason. Siyempre, nasa udsudom ka na giti tao, nasa sinutrumbang, ibagada nga ni engineer. Ngamasyak ni Wilson. Gabutin siya tipat-patek ko. Manong nemi idibagak kini Wilson ti amin. Nag-schedule tani. Siyak ti mo na nga nang schedule ti Sunday. Simingit lang ni engineer mo. Anong engineer ko? Anong engineer mo? Ibagbagam. Engineer ni mamang mo kunak ko ma. Umay kami. Oray no, bastusan da kanto? Ni engineer. Baka insulton na kanto. Baka danto gulo mapasama. Baka saan kanto makabagtapil kat. Balsim to. Hangat amit. Naon ti basbasol ko, ang pambaran na nga insulto kanya. Sige. Matuloy. Umay kami kini Papa. Nunas kang nasapain mi, kadalamitan mi. Tapno moon naan mi di kiti sa baling agama. Malempay lahing ti Sabado manun nemi at danti banda. Nagdinamag iti lugar mi manun nemi kit mesa-mesa umay maten. Sino lang banda lang, aw mati makanda. Imbaga ni mama manuniming at ikabigatan na pangaldaw. Isuntot to, panagsublida. Ta isunto, iti panakidayada. Sana imbaga nga walo ka nung alitson ngo baboy. Iti mapagsasanguan. Aduda kita nagbuya, manunimi, tanalay nga banda, timpatulod ni Engineer Roger. Dagiti nagbuyan, manunimi, tinangapan, nangala ka nagiti pagsasangwanda, at si Cherias, pambaran nagbuya, at dapat nagiti agiinom. Baring naawa nagkiriri ko na. Inyanaons manunimi ni mama, nga at the engineer nga o may kanu mga asawa kanya. No, asaludsudan na kanyak manunimi, tamay samay sumasadag. Nagswartekan siya ka. Bisperas pa ilaing iti. Panangas asawa daking ka. Da bandan. Anong to ka rin doon bisperas ti kasar. Hindi saan sa lang may mesa nga banda. Baka adun to nga banda ti umaymang bisperas iti kasaryo. Saan ko nga itan na diyang engineer? At sa baling ipatpatek ko. Mayroon ang tumat nga tanin itong bigat ko. Apay? Hanga na diyang engineer? Saan ko ang boyfriend ni Engineer Roger? At the boyfriend ko, may mga asawa. Ay, susapo. Dua nga lalagi, may mga asawa. Mangindugod na itong katamat, iti makan. Da,
Ano na kanyo, boyfriend mo? Wilson? Tapos, mangitugod ng tumatan. Hindi kit makipangandan to. Ramanan to ti paala ni engineer mo. Kabigatan na manunemi addan di kiti agisagana iti tulda nga linong di kuhan di sardan ti lamisaan di kiti tugaw manunemi nagpreparein ti dua nga catering service. Iti dumteng manunemi the Wilson ken ti amana. Damo ka makita ti ama naman nung nakutong narapis. Itatang ko. Tatang, tagbalinto manukang yo. Ay, maragsakan naglunay makamamukang kawalasan ko. Gusto gayam ti ko na ti anak ko nga. Napintas ka. Bagay kayo, iti anak ko. Numampay may salay nga masunisuna. Dumano ka dito na. Ay, nati kayo tasawan na ito. At nakadipaskin. Tatang, kas nakunak kata kayo. Adamat sa maling o may mga sasawa. Ay, kada aking gastos kada kita. Nakata o makipangantan to karada. Mga ramanan tanto mati paala. Kaya dalakid di letson. Wala ko ano, tata. Ay, walo nga letson po. Dumano ka dito, Ada ni mama. Pinadanon ko ida iti uneg, sako pinagtugaw manon nemi, sak nagtugtug iti kwarto ni mama. Mama? Oh! Ada ka din da engineer? Da Wilson kanda amana, mama. Dada. Please, ma. Sangil yan da ko, ma. Da kita pasangil. Rumor ko man ti sila, tiyo. Mabaling ka di. Kimbaga kang ga edidi, ha? Diyak kaya ti sumango kadakwada. No diyo kat sumango. Rumor kaya ti amamukay lang kadakwada. Yung mamunak lang ha, diyak kaya ti sumango. Wan ma, no talaga nga saan nyo kaya. Di siya tot sumango kadakwada. Rimwar, manon name ni mama. Napasardeng, ito tumakdar di kita agama. Iso ka di dahil ta, tibagbaga mga Wilson. Wan mama, isumat tamana, na dyan narapis. Abay katawa kayo mama. Nung ko po nagpreso ni Wilson. Ako mo makita kang katsaga. Sumisemento ti magina. Ma, salam, makigam di semento no, agtab trabaho. No sana nagtrabaho. Dalusan namat at bagina. Mahamasalit tayo ko, ma. Tapno, agam mo kayo. Masadag kami, manong. Ni mamok, ni Wilson, ni tatang na, ni mama, Nagiambrasa ni mama, manong Nemi, ni Wilson. Sana kit inangot, manong. Saan ba't nagat semento? Isa kalagat semento no, madamat trabaho, ma'am. Rubang unay nga ma'am, tiawag mo kanya. Kahit sikamat ka lakay. Ay, anamat trabaho. Aganak lang sa diwalay. Ma'am, dasang kabasit nga bantaya, kaya sa kaswag nga tarakan ko nga dingwen. Kaya nagmulmula kiti bangkag. Ito lang. Ala, agtugaw kayo lang. Kaya nagsasango kayo. Saan na sumango ka na kayo. Ngabutan da rurayak. Amo yun, no sino to rurayak. Ngayon tundum tengda. Sumango akto ka na kuwana. Nagsubli ni mama manong Nemi iti ayan mi. Ay, huwag gaya. Ano tilukan nyo? Na kayo nga gama. Ay, kuha na, ma'am. Kurong-kurong.
kurong-kurong. Kaya dumteng doon digit engineer nga agama. Dati ito nanging nangabano no kotse. Iti pagluganan da. As makita yo, madamdamalaeng isang pedantun digit Ledson, kada dugo pa nga makan. Ato mo tayo digit karuba nga gururay, iti panakaayab, iti panangan, kura tatawagag ni engineer, tamagag nudo ayandan. Manong nemi, iti mismo nga sadagmi, at tinawagan ti inak, manong nemi, dagiti ni engineer. Ngin speaker naman Hello, engineer! Iho! Ay, madam, mama ko na miho. Mama. Ayun, ka din. Madamak pala grubat, mama. Nasapa mo't pa lang. Kumusta ta? Ata ka din na kita makan? Umpay, gam nakasaganan. Di kita muna ng empleyado iti catering service, isudat imuna. Kaya maumpay na kita taraon. Sumarsarudan, mama. Nasadagdat kitan. 8 nga letson nga talaga. At nakadimad lang 8 nga lamisaan nga paka-diswan na kiti 8 nga letson. Anda! Nagsagana pa yung tag-chap Dapat na pag-chap da. Gan pagyanan na kiti letson. At namin natin yung tao. Mama, kito na nang runa na makita ng 28 nga letson nga may parabaw ka na kiti 8 nga lamisaan. So nalagtaad mo noon nga sa ngaili. Sino mama? Mason. Kanti amana. Kantadantan. Kaya nagsasalita ka yun. Saan ako sumango ka na kuwada? Tao ang tinas ka ng pagsasalitaan mi. Si ganto, tisangwag, da kayon to kang kama. Isundot sangwan mi. Da kayo, tagtutulag, nuintun kanot kasar. Sige mama. Dinang isisturbo na tapos makarubatak tapos makaupay kami nga gama. Manong nemi. Talagang nga dimteng dagiti dua nga engineer. Manong nemi nagluganda nga talaga itinapintas adu kotse. Kadi marimbongbong manong nemi di kaya tao iti parada dan ti kotse. Dimteng dan. Kinunak manong. Awang artinas ka na mapagsasaritaan, tadi mo't sumawa ni mamang mo. Nagiti matdumteng ti sangguman nito. Hanga bale, dati latang nagtutulag, siya kon ti mangitulag. Nuntun ka ano ti kasar, kinuha niya't maaramin. Kinunak manunaming insumbat. Aging ka manunami nga pinastreken ni mama dagiti dua. Siyempre, tilangada manunimi kat nagarbo, tadangarod mabalinda. Wen, agsasarunong matin manunimi at dumteng di kiti letson, dumtengan di kiti taraon, naidasaran, no kitaig iti roar manunimi, lawlaw ti balay, nakanadunga tao. Pinagtugaw manunimi ni mama di kiti agama. Iti bangir, iti ayan di kiti tugaw. Engineer. May dirmanugang kan abalayan nga engineer. Abalayan. Mama, iso daman di kitay ko agamamot nga umay kano, mga asawa. Imprang ka ko natin anak ko nga, Jack Kayat. No, di kayat na kayo, di kayat ko. Sika engineer iho, di kayat ko. So nga, ayabak dito ti anak ko,
Kat panahon na dagiti agamasat ta nga mason ka mamagsasaritaan tayon. Nunton kano ti kalay sayo. Nena, ma, awan na tilas ka ng pagsasaritaan tayo dita. Kaya ba't na ka magtutulog kami, kada Wilson. Nitudingan ti petsa ti kalay sabi. Saan ka mabalin? Mayat ka manuna sa mama. Ngam talaga nga, magkakalay sa akin ko na. Tarantada ka nga talaga. At dapat dito, dagit agamang engineer, ibagang pelaneta, ano pala kayat mo? Banda, imo na idrabi sa ita, manon nga latson, manon gastos na. Ipakita na kang kano kasano iti kinagarbuda, kalpasan na paayang pala ida. Kita kayo magagama. Hanya pala orayan nyo to. Umay kayo makidaya, tapno maramanan nyo ti kinabak ng negitigang tuwang engineer. Ma, please. Umasadig ka dito. Dito'y tayo nagtutulag. I'm sorry, mama. Umasadig ka, kunak. I'm sorry, mama. Mama? Diyos ko. Manong name, buy-buyain dagiti engineer nga agama at kasta nga langan ni mama. Tumakderak, ngumandang kam kasladyak makaandang. E di na ito nakaalis to manong name ni Wilson nga nangarayat ka ni mama. Madam, anak ko niyo, makakagos. Wilson, itaray tayo sunat ospital. Dinalyaw ko dagiti agama manong name, di na makapagkuti. Nga dinamnamayag ko mamat ko tumulong dang umarayat kat idjayad ako man di kotse nga pagluganan ni mama nga may try to hospital. Binagkat manong name ni Wilson ni mama nga inruar. Si Muratak mat manong name kat inlogan na ti kurong-kurong. Mayat ka dita ang pangiluganam. Matsabali. Iso, wala. Lumugang ko mat tatanglim ni mamang mo. Tatang, anak ko, tulungan ni Nena nga mangtanggil. Kani mamang na, pagkadarat ti motor, tayo tayo sunat ti ospital. Inasikaso da nga dagos manong name ni mama. Hindi makastrik edda makadanon kami ti ospital. Insarik da nga dangos iti emergency room. Diyos ko, salakan niyo kuman ni mama. Pagdalam tirik nam, Nena, umanay nga talagta kinapod Diyos ti amin. Napagpungtod mo kami ni Sula. Saan ko ang basol? Basol naman lang. Kaya ipapilit na kayat na. Naaramidan na kiti agamang engineer. Ti amok ko agad. Suda ko man mangarayat kini mamang mo tapno mailugan ti kutsi. So, matinam na maik. Yung maglaki din ti anda ti kurong-kurong mo. Sorry na lang kini mamang mo. Ta kurong-kurong ti nakailuganan na nga na itaray ti ospital. Saan nga ti kutsi di kiti baknang. Dinak pinanawan manunemi ni Wilson ng tatang na tinagawidan. Dimteng tirabi manong, Wilson, makasang ka pa nangan. Oris ka. Kumusta nga ni mama? Tinasyahat ka ta, inta pa lamangan. Diyak tuman lang makapangan, diyak mamon nga muna. Di ka sasaad ni mama. Dito, doktor. Api nagbayag yun, si kaso ni mama. Nabayag mo nga talagang inalaw. Ti honest na. Noreno na siya ating doktor. Kasi na po Diyos. Desparent inam. Diyos ko, nagyaman kami. Mabaling ka din sumrek, iti ayan na doktor. Uraim lang na may transfer, iti sabaling sila. Mani po dito emergency room. Ag-private ka kadi. Ni Wilson ni nagtung Edmano. Wilson na kwartami. Siya ako ni Makamo.
Nagyaman ako, Wilson. Manong Nemi, inuray mi ni mama ngagsubli ti puot na. Nga makariing suna. Hindi makariing, ma, anot maniklik na yun? Okay ka dimit langin, tirik na yun? Nena, uwan ma, kaduwak ni Wilson. Kung na ti doktor, naispal kayon. Imbag ta, naitaray ka nga dagos ito ospital. Kan alalis to kumapay nga nakadanong kita ospital, no? Kinayat na kita engineer nga agama nga, Jakot Seda, tinang iloganan ta kada kayo. Ngayon, binuy-buhay na naman lahat ti panangkarga ni Wilson ka na kayo. Sorry tadya kurong-kurong na tinang iloganan mi ka nga nangitry dito ospital. Tinalyaw na ni Wilson, manong. Wilson. Ma'am. Pakawanan noan yaman na kita kakasakit. Nga naisaw. Kada kayo nga gama. Check magay mapang namaan na kita gamang engineer. Si kamat gayam di mapang namaan. Inaramid ko lang di kasjay, ma'am. Kalbay nga tumulong. Itanyaman nga mabaling kong itulong. Apay, dito tiyang ko. Manginaan ta, awan ti kwarta ta, anak. Awan ti urnong ta. Awan pagdanagan nyo, ma'am. Tasyak ti makamo. Ada urnong ko. Makasayan lang na jay isagsaganak nga usarimi iti kasarmigan ni Nena. Awari santo unay nga ako nagarbo nga kasar iho. Basta tinas kang agkasar kayo. Tapno di kayo unay gastos. Tadyay gastusin nyo, isuntulay nga ti. Na pangrukyan nyo ngagdan na. Ma? Pudno ka dito mamangikwaking ka? Umanugot kayon? Nga ni Wilson tigmaling nga manugang nyo? Awarin sa bulak yan ko na. Mason man ngagpaiso, nabang lumit, aman nga nadugnit, aman nga dulpet. Guwapo, kang karunanti amin. Isutadaan ti na sinaw nga panagpuspuso. Ulitak iho, sorry. Nga oray di ka pa'y nakitkita, kit imbagak di kiti madi, na iturong ka. Okay lang, ma'am. Okay lang. Mawatan kayo. Hinusgahan ka nga di ka pinakit-kita. Hinusgahan ka na sikatusus ka kit sikapit nakatulong kanya. Alawan, into nag-rumwarak ton dito ospital, masapol nga, maplanon ton nga na imbag, no kaano kayo nga kasar. No kaano kayo ito nga gasawa. Oh, mama. Nagyaman na kada kayo, mama. Alawan niya. Sinubok ko lang no kasano ti kinapudnot ayan ayat yo. Napudno ka nga gayat. Napudnot ayan ayat yo. Tawarin naman ng engineer, hindi kayat ko. Yung talagang ilaban nyo, kalintigan nyo. Kenti kinapudnot tunggal maysa. Sabi ko, maanak ko. Nasaya ito nga pamilya. Tibangunin nyo. Iri ababa nga panao, manong nemi pass forward ako nak. Da kami matlang tanagasawa kini Wilson. Nga uyo-uyowin idi ni mama. Nga baga na nga nadulpet nga mason. Iri dan nami, manong nemi kini mama, tinagnaidan mi kini Wilson. Agraman kini tatang na.
Kurang na lang nga isuda ko mamatag asawa. Ti katugangak ni mamang ko. Angem, siguro, agbinilang dalang nga kapalayan. Ngawan tinalablabas kami na ita. Duwa dagit diya manong nami naging inagaw no ka mga iwan kadagit ti apu ko da. Gamot tatalo manong nami dagit nagbaling nga anak mi kini Wilson. Intultuloy ni Wilson ti kinamason na edin tota siya intultuloy kumat iti agtrabaho aging ka nga kayat dakpay lang baling nga sales lady nakunada nga rod no tilangak ket kaslawang pay talong at atakil nga anak ko. Tanalapsatak ka no natin. Ni Engineer Roger manon nemi awanin ti damag mi kang kuana. Kansan mo tawagan ni Mama Isuna. Dito nga rod ti pagkasalita ak manong nemi kadagyaman ak unay ti anos mo nga nang urnus kalpasan nga nak-insen kang ka dito Teliena. Agyaman naglauna ti laing mo nga nang iba sakit sabi kumada damat ni batik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag ka nagadipadak nga tibungeg kan nagbuya. Tuwing nga rod agyaman nga pagaya mo, Nena.